Good day sa inyo mga boss. Yan mga boss, may gagawin tayo ngayon. May konti akong share sa inyo ngayon. Kasi panandalian lang to mga boss kasi ngayon lang naka ng time na makapag-vlog kasi sobrang busy namin dito. Kasi ngayon maaga pa, wala pang dumating hindi pa dumating yung boss namin. Ngayon, gawin natin to pang mga panandalian lang. Okay? So mapapansin nyo mga boss yan, umiilaw yung check engine at saka nag-iilaw yung traction yan, at saka yung sasakyan yan nanginginig yan. Hindi naman yung RPM hindi naman nagpa-fluctuate, pero yung sasakyan nanginginig at saka may check engine. Ngayon subukan natin i-scan yan. Ito nga yung scanner natin. Ito pa lang sasakyan mga boss is CB Tahoe 2008 model, B8 cylinder ito, B8 engine. Ngayon dito natin sa OBD yan. Tingnan natin kung anong problema. Okay mga boss, yan. Dito na ito sa diagnose trouble code. O yan, kung mapapansin mo yan mga boss, cylinder 1 misfire detect, yung code P0301. Okay mga boss. So unang gagawin natin mga boss, check muna natin yung spark plug. Okay mga boss, punta tayo sa makina. So ngayon mga boss, ang cylinder 1 ngayon mga boss, kung harapin natin yung sasakyan, ang cylinder 1 mga boss, dito na side, bali ito yung bank 1, ito yung bank 2. Okay, so ito yung spark plug niya yung mga boss. Tingnan natin yan mga boss. Ayun mga boss, tanggalin lang natin ito mga boss. Ito itong tension niya. Yan. Tigas. Yun. Okay mga boss, yan yun ang spark plug sa cylinder number 1 yan. Hindi makita. Yan. Ayun, tanggalin natin yan. Tingnan natin kung anong nangyari niyan. Ayan. Yan mga boss, ito yung spark plug ngayon mga boss yan. Ito yung nagkukos ng misfire o nagkukos ng check engine doon na nag-iilaw yan. So walang sunog yan, basa. At saka mapansin nyo dito yan, may crack yan. So ito talaga yung ito yung sanhi niya mga boss. So ngayon mga boss, subukan natin palitan ng spark plug isa lang. Yan. Spark plug. Okay, kabit natin. Okay, higpitan ko na mga boss kasi walang mag-video. Okay, higpitan ko muna to. Ngayon mga boss, nakabit natin yung spark plug. Yan. Ngayon, lagay natin tong tension niya. Yeah. Okay. Pasok dito. Okay mga boss, tapos na mga boss. Ngayon mga boss, i-start natin yung tong sasakyan. Okay, punta tayo sa loob. Okay,
Start natin mga boss. I-revolution natin tong sasakyan. Okay. Yan. Double check natin dito. Balik tayo sa OBD natin. Yan. Balik tayo dito. Trouble code. Dito trouble code. So, wala na siya mga boss. Balik tayo sa monitoring test result dito. Para ito. Cylinder number 1. Okay, 0 count pa rin. Cylinder number 2. Yan, 0 count. Cylinder number 3. Yan, 0 count. Cylinder number 4. Yan, 0 count. Cylinder number 5, 0 count. Cylinder number 6, yan, 0 count. Cylinder number 7, yan, 0 count. Cylinder number 8, 0 count. So, ibig sabihin mga boss, okay na to siya mga boss. Pero, kailangan natin palitan to lahat ng spark plug mga boss. Yan. Para isa lang yung mga boss, baka sa sunod na araw yan mag-inspire na yung ibang so kailangan natin palitan ng lahat ng spark plug para hindi na yung problema. Okay mga boss, yan lang mga boss. Sana mga boss, sa kunting trouble na to mga boss na na-share sa inyo, panalian lang, sana nakatulong sa inyo. Yan lang mga boss, maraming salamat and God bless inyong lahat. Bye bye.